Good morning, guys! It is day 2 dito sa Cebu City. Ito yung view namin. Napakita ko na ito kahapon, diba? Parking lot ng SM. Yun. Tapos harap lang niya Bayfront Hotel. Anyway, gusto namin pumunta sa pool, kaya lang I don't think we will have time to go to the pool today. Yan yung pool nila. Maganda naman siya. Tapos may mga nagsasunbathing na dun, oh. Nice. Kaya lang, punta kaming Ayala today. Tapos, meron kaming dinner with my friends as well. So, I don't think we will have time to go there. I'm ready. Yung suot ko lang is yung aking dress na isusuot ko sana kahapon, pero hindi ko natuloy. So, ngayon ko lang siya isusuot. Ito. Galing to kay Zafo. Yan. And then, I'll be wearing my thongs again. And then, just glasses. And my brown bag. Sling bag. And yun lang. You ready, babe? Yep. He's wearing the Simply Ray shirt. Papa Dan. Do you like it? I don't. It fits really well. Good job, guys. Thank you. Thank you. Okay, let's go. We will have breakfast outside kasi hindi kami nag-ano ng breakfast dito kasi ang mahal ng breakfast. 850 siya originally. Nung nag-check-in na kami, 850 per person ha. Sa breakfast lang yun. Nung nag-check-in kami, sabi nila, gusto nyo ba kunin yung breakfast? Bigyan ko kayo discount, 650 na lang. Tapos sabi ko, hala, over 650. Ano lang ba yung kinakain ko eh? Sobrang konti lang na kinakain ko. Hindi naman worth it yung 650. So, sabi ko, labas na lang tayo kasi it's right next to SM. So, punta na lang kami dun sa SM. Doon lang kami with breakfast. Marami pang options. Tapos makalakad-lakad pa kami. Do you have the key? Yeah. Okay. Kahapon pala guys, nung pag-ano namin dito, pagpasok namin dito, walang kuryente. Kahit na naka-ano naman yan, walang kuryente. Kasi parang mayroon daw na na switch. Something. Yung kwarto lang naman namin. Tapos, what did the guy do in the room for the... Short-circuited. Short circuit daw. Just took the switch. Okay. Maganda dito guys, malaki. Sobrang laki. Hindi naman sobrang mahal yung namin, binayad namin. Nakuha to ni Dan yung kwarto for 120 a night only. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung mga deal niya. Pero only 120 a night. And it's like a really good hotel. What do you think about Radisson Blu? It's good. I like it. Do you like the shower? Shower's okay. That's probably the only thing that's everything else is pretty good. Okay. Yeah. Guys, wala na yung tree. Tinanggal na nila yung Christmas tree. Bye, Christmas tree. Ito guys, meron siyang walkway to SM City Cebu. As in, sobrang lapit lang niya. Lakadin lang namin to. Nandun na yung SM. So, very convenient. What? Oh, Starbucks? Oh, yeah. Starbucks nandun. Bakit naglilinya-linya yung mga tao dyan? Maybe papasok sila? Kasi hindi pa sila open. Like, look at all those people lining up. Maybe the mall is not open yet. No, it's not. Nakapag-coffee na kami guys. Naubos na Dan yung coffee ko kasi hindi ko maubos. We will have Jollibee again. Kasi sabi namin, anong gusto natin? Wala kami maisip. Ayers lechon, babe. Do you wanna eat Ayers lechon? Yeah. Oh, yeah. Okay. Ayun niya na lechon. So, dito, how about this, babe? Manila Food Shop. Wala, Jollibee talaga. I just want to get something quick and easy so we can go across the markets. Quick. Oh, punta kami market, guys. Yung, hindi naman siya market. Hello! May namit akong viewer, guys. Ang cute niya. Binigyan niya kami ng cake. Pupunta sana siya sa Ayala mamaya. Pero hindi lang. Hello! Picture tayo. Over. Guapa. Cheers, Papa. Ang sweet ni Giselle, guys. Binigyan niya kami ng cake. Punta sana siya sa Ayala, tapos bibigay niya yung cake. Sabi niya magle-letter pa daw siya. Sabi ko, wag ka na lang pumunta. Kasi nakakahiya, magpapaswa pa siya ng shift kasi gusto niya pumunta doon. Ang sweet niya. Thank you. Thank you. Dito na kami sa Jollibee, guys. Nag-order ako ng 1-piece chicken. Tapos si Dan, higata aloha burger. Kaya lang, 7 minutes pa. So, maghihintay pa siya. Yan. Kain. Kinuha ko yung kain na part. Gusto ko yung ganyang part eh. Hindi yung meat. So, yung sobrang meaty, ayoko nun. Hi, guys! Hello! Si Jamie. Jamie? Jamie po. Jamie. Hi! Pwede mo mag-greet? Yung kanya, of course! Go! Lorraine, hi! Hello! Hello, Lorraine! Danny boy.
Ready na siya para mamaya ang simple rice. Bumalik kami sa hotel, guys, kasi si Dan, nakakaloka naman tong taong to. Nasi-CR siya, tapos magsi-CR na sana siya sa SM. TMI. Walang tissue. Walang toilet paper dun. So, balik na lang kami dito. Nilinis nila yung kwarto. Bongga. Thank you, Radisson, for cleaning the room. Yung piyaya namin nandun pa rin. Sobrang sarap ng piyaya. Salamat po, Papa ni Lyra. Punta kami 8 p.m. Hinahanap ko asan yung 8 p.m. Lagi akong mali-mali. Kung saan ko tinuturo. Doon pala. Basta alam ko na tinruan ako. Thank you pala sa nag-hi sa akin kanina. Si Jamie at saka si Myra, I think. Hi! Salamat for saying hi. Guys, nandito kami sa 8 p.m. Wala na naman yung mga market. Yung mga nagbibenta ng mga ano. Sobrang tagal na din naman. Iba na siya. Tingnan niya. Wala na tao. Ayun. Wala na tao. Iba na siya. Magbago na sa 8 p.m. Tapos, may nakita kaming massage place. So, I think we will just get a massage. And then, balik sa hotel. Tapos, punta Ayala. Let's just do Yeah, that. let's do that. Right now? Yep. Sige. So, dito kami sa Nuatay, guys. 300 lang siya isang oras. Swedish massage. So, let's just go here. Pinaupo kami dito, guys. Pass on. Oh. Hindi, wow. Swedish yung pinili namin kasi ano. Gusto sana nilang Thai. Kaya lang dry daw yung Thai. Swedish kasi may oil. Guys, meron pala, katabihan pala nung isa. Sabi nung nag-massage sa amin, meron po ma'am doon katabi. So, nandito na kami sa APM na yung hinahanap namin kanina. Hanap-hanap lang ako ng mga medium to, malaki to. Pero what's something like this? Wala na kami masyadong time. Tapa kami ng Ayala. But if you think, tapa kami ng Ayala before 3. So, I think we have 30 minutes. You can have a look at. That's it, son. Which one do you want? Probably those two, yep. Those two. Bibili si Dan ng knife. Just that, how you. What do you Yes, want? just the same. Like this. Ooh, okay. Whoa, babe. It's like a small samurai. That was what I saw somewhere. Yeah. Guys, papunta na kami sa YouTube Lounge. Nahanap pa namin kasi hindi namin alam kung saan. Buti na lang nakita ko si Marvin. Hi! Nag-hi siya sa akin. Tapos tinanong ko siya. Sabi niya, dito lang daw, straight lang daw papunta Rustans. Tapos left daw. So, dito na kami. Meron din akong ka-chat kanina sa Instagram. Buti na lang nakita ko yung message niya. Tinanong ko siya kung saan. Oh, there you go. There's Family Lounge. Hello, how's it? Oh, really? Okay. Oh, wow. Hi guys, nandito kami sa YouTube Lounge. Yan na pala yung YouTube Lounge nila. I'm with them. Hello! Hi! Okay rin na i-vlog? Hi! Nan sila. Aray mo, uy! Nakakahiya guys. Nasa labas lang pala to. Akala ko room. Do you wanna say hi? Hi guys! Hi! Guwapa kayo siya! I love your dress. Name niya Samantha. She's so pretty. Okay, ninyo i-vlog? Hi! Vlog, vlog, vlog. Hello! Hi! Hello! Guys, nandito si Aunt Claude. Totoo. Parehas sila now. Yung
Naulaw, dyan ko naman ganito. Oh, sige na, pakita na para i-promote natin mo channel. Hi guys, I'm Razbal Sa YouTube? Sa YouTube. Rasbal. I-leave na ko yung link, guys. Hala, nagbisaya na ko. Leave ko yung link niya, Bill. Ang ganda ng baby niya. Alin, Brina, come here. Hi! Ay, cute! Hi! Samok juga ka pa rin. Gaali kita. Hi Dan. Rasbal? Razbal. Magkapareho kami na pangalan. May vlogger tayo, guys. Hey guys, subscribe to my channel, Cindy the City. Cindy in the City. Oh, nice ka siya po, Grace. Hello! Vlog section. Traffic kaayo, day. Guys, may Hi vlog din guys, sa... it's Janica. Please subscribe to my channel, D Janet. She does vlogs as well. Ganda niya, Therese. Ay, maganda. Nag-vlog Kanina siya. lang. Sila ito niyo. Hi guys, everyone. may bago vlogger. Janessa Bautista. Yay! Lalagay ko yung Super link ganda. below. Super ganda. Thank you. Hi, Jessamine! May shout out ka galing kay Aunt Cruz. Shout out to my friends, Febby. Febby! Hi, Febby! Hello! Hi! Ay! Hi! Babe, say hi to me. Wala na siya. Hi, Be. Saya mag-zoom. Hello. Hi. Ate Jen. Ganda niyo. We have another vlogger, guys. Hi! Please do subscribe to our channel, guys. It's PSLJ Vlogs. Yay! I-leave ko yung link below. Thank I will do my best. You're welcome. Thank you. Bye. Oh, para siyang model. Model? Oo, tinan mo, parang kayo ng beauty. Hindi ko po kaya yun. Sabi ko sa kanya, no, damihan yung lahi kasi ang gaganda. Oo. Kayong dalawa maganda yung matanda na ako yun. Oo, ang sexy pa, Of course. May pa-change outfit yung mama mo. Nice. Dito kami sa ano guys, Tubo Cane Juice Nature's Energy Drink. Fresh juice. Oh, it's cool. Sarap nito. How many does it take to fill? How many does it take to fill it up? Para mapuno, miss, pila ka buok. Depende. Depends, babe, upon the juice. I say 10. To fill that? No, making it up. Sarap nito. Nung bata pa kami, kinikit-kit lang namin yan eh. Sinisip-sip. Yummers. Ano siya? 100 super grande. Tapos na pala yung pasalo-salo kanina. Sobrang thank you sa mga dumating, guys. Sobra. You wanna say thank you to everyone that came? Thank you to all the white men that came. They gave me someone to talk to.
Thank you guys. Salamat. Dito kami sa labas ng ano guys, Bonchon. Upo-upo muna kami kasi yung dinner 8 pa and it's only 5 to 7. So, maaga pa. May nagbigay sa amin kanina ng cupcakes. Si Dan yung naka-receive. Sobrang thank you. Nakain na namin yung isa. Ito oh, kinain na din kanina nung nagtitingin-tingin ako ng mga sapatos. So, we will eat this now. Thank you so much. Para ako umiyak kasi naglagay ako ng drops. Thank you guys sa nagbigay nito. Thank you. I'll eat this. It's good, isn't it? It's really good. Ang sarap ng ano, topping. Amin. Ang ganda ng view, oh. Batteries are in flat, babe. Guys, dito kami sa Yoyoso. Yoyoso. Dito sa Ayala. Para siyang Miniso, Daiso. Hala! Nice. Cactus. Machika. 250. Guys, nandito na kami sa IT Park. Dito kami sa Moon Cafe. Sobrang pagod na ako. Dito ako guys. Dito ako noon. As in, dito ako nagtatrabaho. Hindi sa Moon Cafe, but dito sa area na to, IT Park. Doon ako nagtatrabaho sa Qualphone noon. Nakakaloka. Kasi nakikita ko yung mga jeep na sinasakyan ko noon. Itong lugar na to, as in, ito talaga. Dito talaga. May order na kami guys. Okay rin mo vlog, tama rin? Go! Guys! Si Chris Lee. Rocky Kumare. Yes, hi. My second time around. Oh! Last year pa to, diba? Yes. Yeah, last year yun, Hi, guys. hi, Mama Bear fans. Yung dalawa, wala pa sila. Later. Nagtatrabaho, work hard. Wait, I'm so sure. Hard worker. Oh! Gusto mo ba picture dito? Nag-order kami ng sisig, tapos sedan, cheesy. Hala, ubos naman rin. Cheesy, what is this? Ribs. Tapos, yan. Ano pangalan yan, Mare? Gambas a la Luna. Gambas a la Luna. Tapos si Mare nag-order ng ano, pizza. So, yan. Yummers, kain. Oh, you're in the vlog, mga Mare. Hello. Busy ba, Choy? Salamat sa nagbigay ng cake. Kakainin namin. Thank you. Go, Dad. Oh, si Danny po. Ikaw na, babe. Your turn. Vlogger, magsabi siya. Ikaw na may sunod. League bar. Guys, nandito kami sa Shelby, katabi ng League bar. Kasama ko yung mga kumare. Okay. Hello. It's so cold in here. Laro kami ng Jenga. Jenga. Nice. At pick up sticks. Ito ah. How do you find this? Ha? Hi! Of course! Maniliwi mo ba ba? Ano professional? Bukan na niya. Mura ba siya tanong?
Ay guys, nakabalik na kami sa hotel. Grabe. Pagpasok namin dun sa lobby, sabi nung bellboy ba yun sila? Pero basta, sabi ng staff dun, good morning. Sabi nung hala, morning na. So, dumating kami dito siguro mga 5:12 na. So, I just wanna say thank you sa lahat ng pumunta sa Ayala kanina. Sobrang thank you guys. As in, sobra. I really appreciate you all. Sa mga nagtrabaho dun sa Chongwa pa, nagtrabaho pa sila. Tapos, pumunta lang talaga sila sa Ayala para para lang mag-hi. Hindi pa sila tapos lang sila, pumuslit lang talaga sila saglit. Thank you. As in, sobrang na-appreciate ko kayong lahat. Thank you for watching my vlogs. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. Nawala na yung boses ko. I hope to see you guys. Hopefully tomorrow. Sana kayanin ko pa to. I think sa January, hindi na siya everyday kasi I don't think kakayanin ko pa siya. But I hope to see you guys soon. Thank you so much for watching. Thank you guys. Good night. Love you. Mwah.